bagong dredger naman po ng DPWH gamit na sa Pantal River sa Dagupan City. Para sa detalye kasama natin Idol Neil Muyano. 104.7 IFM. Report! Mas pinaigting ang dredging operation sa Dagupan City sa tulong ng bagong dredger mula sa DPWH Region 1 bilang bahagi ng flood mitigation program ng lungsod. Ikinatuwa naman ng alkalde ng lungsod ang makinaryang ipinagkaloob ng DPWH sa pangunguna ni Regional Director Ronel M. Tana na aniya malaking tulong sa pagpapalalim at paglilinis ng Pantal River patungong Patugkawan River bilang pag-anda sa tag-ulan at high tide. Kasama sina Councilor Michael Fernandez at City Engineer Josephine Corpus. Personal na ininspeksyon ni Mayor Belen ang operasyon. Ayon kay Engineer Corpus, lain ng dredging na bawasan ng siltation at mapanatili ang maayos na agos ng tubig. Dinayak naman ni Vice Mayor BK Kuat ng Sangguniang Panglungsod ang buong suporta sa mga proyektong kontrabaha at patuloy na pag-identify ng karagdagang flood mitigation measures. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, ito sa Idol Neil Muyano, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.